mabisa ang latest trending project. Close your eyes. Okay, what I did is a slightly smoky. So, dinefine ko pa rin yung eyes niya. Mm-mm. Because Yula has this really nice almond eyes. Yes. So, lalo ko siyang dinefine yung pagka-almond niya by doing a winged eyeliner. Or yung tinatawag nilang cat eye. Cat eye. So, nag-create ako ng sarili kong line. Ah, so visual yon. So, ginawa mo lang talaga. Ginawa parang dinrowing mo yung line. And then, para magmukha siyang dumi-deep set. Correct. Nilagyan ko siya ng brown eyeliner, very subtle lang, kasi I use already black, and then nag-false eyelashes din ako sa kanya, lalo na, of course, Yula is always on TV, right. So mas buhay na buhay kapag lalagyan natin siya ng false eyelash. And to complete the final look, oras na para naman sa styling session, kasama ang stylist to the stars, Matt Gozon. So ayan, tapos na si Jake sa kanya. Yes. Ngayon, kailangan naman natin ng outfits. Anong naisip mong outfit kung fashionista? What's in trend ngayon? Well, of course, nung last time nag-print on tayo kay Rit. So ngayon naman magko-colors tayo, neons, ganyan. Kasi the brighter, the better, di ba? Para pagdating mo sa isang lugar, kitang-kita ka talaga. Oh, oh. Papasok yun sa bright lips mo. Ay, oo. Tsaka you know what I really like is, like, alam mo ngayon yung bloggers are sent, parang may, sila na yung set ng trend, yes, di ba? Yes, that's very true. Oo, so yun ang nakikita kong parating nilang in a outfit of the day. Yes, good. Yes. So meron tayong ganyan mamaya din, di ba? So pati accessories, kompleto yan. Kompleto. So we will do 3 looks. Okay. Tapos at the end, pipili tayo ng winner look. Do this. Okay, excited ka na ba? Yeah. Okay, ang dami ng mga damit, di ba? Okay, so Matt, ikaw nang bahala. Yes. Go. Abangan bukas, ma-achieve nga ba ni Yula ang fierce and fashionista look? The final verdict ng ating style council. Dito lang sa ang latest trending project. Most bankable actor kung ituring ngayon si Derek Ramsey. Philippine sexiest woman naman si Marian Rivera. Ano itong balitang posibleng magsama ang dalawa sa isang proyekto? Open naman sa posibilidad itong si Derek. Yan ang ating tututukan sa Punto por Punto. Dalawa sa pinakamalaki, pinakasikat at pinakamainit na pangalan ngayon sa showbiz. Magsasama at magtatambal sa pinakaunang pagkakataon. The unexpected team-up, Marian Rivera at Derek Ramsey. Ang latest Punto por Punto. Wala na ngang mahihiling pa si Marian Rivera sa kanyang karera man o personal na buhay. Mula sa kanyang gumaganda at tumitibay na relasyon kay Ding Dong Dantes, sunod-sunod ang pagdagsa na walang katapusang biyaya sa aktres. At matapos ang kanyang pagre-reyna bilang pinaka-sexing Pinay sa isang men's magazine. Isang higanteng proyekto ang naghihintay para sa Kapuso Star. Isang pelikula kung saan makakatambal niya sa pinakaunang pagkakataon. Ang universal leading man ng Philippine showbiz na si Derek Ramsey. Ngunit ang diretsyang tanungin si Marian tungkol sa issue, ito ang diretsyong tag-amin ng aktres. Wala pa yan at minsan mahirap magsalita hanggang hindi pa nasisimulan ng mga bagay. Sa mga salitang binitiwan ni Marian, hindi na nagtaka ang marami sa kanyang mga tagahanga at tagasubaybay. Matatanda ang mainiting pinag-usapan noon ang proyektong pagsasamahan sana nila ni Coco Martin. Pero sa huli, nakansela ito. Kaya naman tanong ng mas nakararami ngayon, bukas pa nga ba siya sa posibilidad na makapareha ang iba pang mga leading men na gaya ni Derek Ramsey? Lahat open ako sa posibleng pwedeng maging kapartner. Ang latest Punto por Punto. Eto na. Nako, Derek Ramsey, undercover. Oo. Gustong-gusto kong pinapanood yan. At saka yung Mrs. Bay. Uh-oh. At syempre pati Cassandra, di ba? At ang Derek Ramsey, pag tinilad-tilad mo pala ang mukha ni Derek Ramsey, wala kang itatapon sa mga bahagi. Oo. Talaga nagkita-kita. Simulan mo sa mata, sa ilong, bibig. Bibig talagang. Kabuuan. No, personification siya talaga ng tall, dark, and handsome. Yes. And most important, gentleman. Yeah. Marespetong lalaki. Correct, diba? correct. At yun nga, Derek, ano masasabi ninyo na siya daw ay open to do a movie with Marian Rivera. Oo nga, narinig ko rin niya. I think it's about time, hindi ba? Mm-hmm. Dahil kung tutuusin mo, yung ini-imagine mo lamang ang kombinasyon ni Derek, okay, at saka FHM's sexiest, hindi ba? Can you imagine yung chemistry niyan? Kung na-achieve yan ng No Other Woman with Ann Curtis, parang excited akong makita sila ni Marian, di ba? Lalo pa ngayon, lalo pa ngayon, Ami, at saka Derek na ang usap-usapan nga ay hindi kalakasan yung nakaraan.
nakaraang pelikula ni Marian, mm-hmm. ano, siguro it's about time na magtambal sila ni Derek. Hindi naman natin sinasabi na si Derek ang magsasalba sa kanya, pero napakagandang kombinasyon ito na hindi dapat palampasin. Oh. Yung sa akin naman is, I think Marian should reach that certain point na tumanggap siya ng mga roles para patunayan niya na actress siya talaga. Medyo daring na talaga. Oo, na mas adult na, hindi naman mag-hubado or anything like that. Pero yung mas challenging talaga. Yes. Di ba kung tutuusin mo, tignan mo si Carla Abellana ngayon, ni Yayan, ni Gang Mula. Trending true. Yan. So, you know, Marian, kayang-kaya ni Marian, she has to prove her worth. Tama ka, Direk, sa punto de vista ng isang director, lagi mong sinasabi, kailangan lang ng artista ng isang tamang proyekto para mapalutang ang kanyang talento. Kita mo si Carla ngayon. Grabe, no? Grabe, grabe. Iba talaga. Para mag-trending ka sa Twitter. So, you can imagine pag nabigyan ng tamang role si Marian na magpapakita ng extent ng talento niya. Nako, hanip na trending. At Direk, hindi lang trending yun. Gabi-gabing trending yan. Correct. Totoo ka. True. O yan, mga kapatid. Marami pa kaming chika sa aming pagbabalik. Kaya huwag kayong bibitiw. Ito ang Latest! Previously on the Mega Exclusive Special. I think that's important. Yes, it is. Because, yes, you know, ako, I am basically a happy person. I'm basically a friendly person. But you've also seen me mataray. Because I stand up for what I think is right. And I may do it wrongly, but in the wrong way. But that's my feelings. Although I like the city, talagang probinsyano at heart kaming dalawa. Mula sa kanyang kumpisal sa mga malaking pagbabago sa kanilang buhay pamilya ni Senator Kiko, buong puso ring ibinahagi ni Mega ang ilang detalye sa kanyang mga gumaganda at nagdadalagang mga anak na sina Frankie at Miel. Okay, so you're into this farm, okay? Si Kiko, ganun. Frankie, what's wrong with Frankie now? What's happening with Frankie now? Nagdadalaga na, di ba? Inay, she's turning 13 in December. Okay. Can you believe it? She's long and lean like her dad. Lee, yung features niya lumabas na. So, she's much prettier. She's my baby girl, still as sweet as she's always been at almost 13. That is a feat. Tapos, inay, they all love the farm, all my kids. They insist on going. Oo. Maitanong ko lang, wala pa naman tumatawag-tawag na boys. Wala. Sa pag tinatanong niya daddy niya, pag 40 na daw siya, alahot na siya. Oh my God! Ang kinalolokohan ni Frankie, gadgets tsaka libro. Kasi yung mga anak ko, awa ng Diyos, wala sila ng mall mentality. I need to. Although pagkasama ko sa bookstore, parang ako rin. What about little Miel? How is little Miel? Miel is like me. She's a girly girl. Pero, si Frankie pala, mababa na yung boses. Sumasakit ang dibdib ko dahil lumalaki na siya. Si Miel, parang kailan lang sa'yo ko, your voice is changing na rin. Tapos pinipilit niyang ibalik na. Ibalik yung boses sa dati. Para kasi 8 na siya eh, but she's a lovely child and my Miel is like this. She's the one that decides. So recently she said, Yaya, Mama, Daddy, magda-diet na ako, Yaya, Mommy, I will diet na. Siyang nag-decide. I wanna see if seryoso siya. No, thank you, Mama. She's trying to... Nakakatuwa siya. Sino ba yan? Ikaw yan. Ikaw yan. You're describing yourself. Sa puntong iyon, hindi na napigilan pa ni Ate Shawi na basagin ang kanyang katahimikan sa kontrobersyang matagal nang pinag-uusapan, isyung matagal nang ibinibira sa kanyang pangalan. Her Mega Revelation Explosive. Exclusive! Dito ako nasira sa Jetta. Sa topic na tinatawag na Jetta. Okay. Hindi, I think pagkontento ka. Pero ilang taon na rin nawala sa akin, inay, kaya naiinis na ako sa sarili ko rin. It's not a joke kasi nalilimit tuloy yung mga gusto kong gawin dahil sa weight ko. So hopefully this time, matulungan tayo ng taping. Abangan bukas! I could have pushed for a different kind of show naman, di ba? A different talk show, let's say na ibang time slot, o kaya a musical, or whatever. Pero nung in-offer to, nung una syempre, parang, okay, let's give it a chance, what's it about? Nung sinabing Madam Chairman, sabi ko, parang chairman, akala ko chairman of the board, na ano to, parang ayoko.
Susunod, ang latest memorable moments. Ang pinakamalalaking intrigang dito nyo unang nasaksihan. Muli nating balikan. Mga revelasyong dito unang inamin. Nina Catherine Luna, Nadia Montenegro at Derek Ramsey. Ang latest blind item. Young actress na hindi raw nawawala ng proyekto, may pasaring actress never daw na naging bida. Ito at ang iba pang nagiinit na showbiz update sa pagbabalik ng Ang Latest Up Late.